Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng kakilala ko na itago na lang natin sa pangalang Kristo. Taong 1979, Sablayan, Mindoro. Itong mga panahong ito, kasalukuyang tagapagbantay ng mga pinya itong si Kristo. Nag-iisa lamang ito sa buhay, kung kaya't nasanay na itong mag-isa sa lupaing kanyang binabantayan. Nasa edad 26 pa lamang itong si Kristo noong nagbabantay ito ng pinyahan. Paglalarawan niya sa lugar na yon ay nasa paanan nito ng bundok na kung saan pinaliligiran nito ng kakahuyan. Madalang lang din ang mga taong nadadapo sa lugar na yon, gawa ng medyo malayo ito sa baryo. Buwanan lang din kung bumisita ang may-ari ng lupa dahil sa abala din ito sa kanyang ibang negosyo. Ang pinagkukunan ng makakain doon ni Kristo ay sa pamamagitan lamang ng panghuhuli ng mga ligaw na hayop, kagaya ng baboy ramo at mga dagang bukid. May mga tanim din siya doong mga gulay, kung kaya't hindi problema sa kanya ang makakain. Ang tanging binibili lang noon ni Kristo sa baryo ay ang bigas na kanyang ipapares sa mga huli niyang pagkain. Ang nagustuhan doon ni Kristo sa taniman ng pinya ay ang kapayapaan nito sa paligid. Sa 5 taon niyang pamamalagi sa lugar, ay bibihira lamang siyang makasilay ng kakaibang nilalang na nasa paligid. Ayon kay Kristo, na tanging mga engkanto at kaluluwa lamang ang nakikita niya sa lugar na hindi naman nagagawang manggambala sa kanyang katahimikan. May mga pagkakataong nakakasilay din siya ng mga ligaw na kaluluwa na tumatagos-tagos sa bawat punong naroon. Dagdag pa ni Kristo na ang hindi niya makakalimutan sa taniman ng pinya ay ang mga sanggol na nagsisiiyakan sa tuwing sumasapit ang kabilugan ng buwan. Halos sa bawat pagsapit ng kabilugan ng buwan ay naroon ang mga tiyanak sa taniman ng pinya na panayang ginagawang pag-iiyak na para bang hinahanap ang kanilang mga magulang. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Kristo sa kadahilan ng alam niyang tapunan ng mga namatay na sanggol ang kabilang bahagi ng lupaing kanyang binabantayan. At dahil na rin sa medyo matagal na siya sa lugar, kung kaya't nagawa niyang masanay sa mga kakaibang pangyayari. May iilan nga siyang naging kasama roon, pero hindi nagawang magtagal dahil sa mga hindi maipaliwanag na kaganapan sa paligid. Kahit nais niya mang umalis doon, wala naman siyang mapupuntahang kamag-anak, kung kaya't ninais na lamang niyang doon na mamuhay kasama ang mga kakaibang nilalang sa paligid. Isang araw, habang naglilibot si Kristo sa pinyahan, ay wala namang nangyaring kakaiba. Matindi na ang ginagawa niyang pagbabantay sa mga pinyang nasa paligid, gawa ng malapit ng anihin ang mga yon. Maliban kasi sa mga pesteng naninira ng mga bunga, ay dagdag alalahanin rin para kay Kristo ang mga binatilyong nadadapo sa lugar upang magnakaw ng pinya. Sa kanyang paglilibot sa paligid, tuluyan na nga siyang nadapo sa kabilang parte ng lupain. Kinakailangan niyang bantayan ng mga pinyang nasa kabilang parte, sa kadahilanang yon ang pangunahing pinagnanakawan ng mga binatilyo. Pagdating niya sa lugar na yon, agaran din naman niyang tinapyas ang mga nagsisitaasang talahib upang maging maaliwalas ang buong paligid. Habang patuloy siyang nagtatabas noon ng mga talahib, bigla siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang makarinig siya ng mahinang pag-iyak ng isang sanggol.
Kasabay ng pagrinig niya sa kakaibang ingay, ay ang dahan-dahan niyang pagmasid sa buong paligid. Agad din naman siya noong umatras upang masigurong walang tiyanak ang magtatangkang sumunggab sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, mas lalo pang lumakas ang pag-iyak na kanyang naririnig. Dahil sa kakaibang pangyayaring yon, kung kaya't pinili ni Kristo na lumayo na muna sa lugar na kanyang kinaroroonan. Ay, ano ba yan? Ang aga naman yatang magparamdam ng mga tiyanak. Buwisit. Wika ni Kristo sa kanyang sarili. Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali niyang paglayo sa lugar upang hindi na muling marinig ang pag-iyak ng mga tiyanak. Nang tuluyan na siyang makalayo sa paligid, ay pinili niyang pagmasda ng parte ng kakahuyan kung saan niya narinig ang nakakatakot na pag-iyak ng mga tiyanak. Pagsilay niya sa madilim na parte ng gubat, doon niya nakita ang isang telang nakasabit sa sanga ng puno. Sa dulo ng telang yon ay nakakita siya ng nilalang na para bang yon ang pinagmumulan ng iyak. Kasabay ng pagsilay niya sa nilalang ngayon ay ang agaran niyang pagbaling ng kanyang paningin sa ibang bagay. Pinili niyang gawin ito upang hindi na madagdagan ng kanyang takot na nadarama. Sa pagsapit ng hapon, naging maayos naman ang kanyang pananatili sa lugar. Magbabandang 3:00 pa lamang noon kung kaya't napagpasyahan niyang tumungo sa baryo upang bumili ng bigas. Kalahating oras lamang noon ang kanyang bubunuin sa paglakad kung kaya't panatag ang kanyang sariling makakauwi bago pa man sumapit ang lalim ng gabi. Nang marating na niya ang baryo, agad din naman siyang tumungo sa tindahang kanyang pinagbibilhan ng bigas. Habang siya ay bumibili noon ng bigas, biglang merong lumapit sa kanyang isang baliw na para bang meron itong nais iparating. Pailing-iling pa ang baliw na yon habang siya ay kinakalabit. Ano bang kailangan mo? Tanong ni Kristo. Matapos niya itong tanungin, tanging pag-iling lamang ang isinagot sa kanya ng baliw habang itinuturo ang lugar na kanyang tinitirhan. Di na ito gaanong pinansin ni Kristo sa kadahilan ng baliw nga ang taong yon. Bago pa man sumapit noon ang 5:00 ng hapon, ay nagmamadali na sa paglalakad itong si Kristo. Pagdating niya sa kanyang kubo, agaran din naman siyang nagsindi ng apoy upang makapagluto. Pasipat-sipat pa siya noon sa paligid upang makita ang kanyang mga binabantayang pinya. Matapos niyang kumain, pinili niyang manood ng tanawin sa labas ng kanyang tirahan dahil sa hindi pa siya gaanong dinadalaw ng antok. Habang siya ay nagmamasid sa paligid, biglang nanlaki ang mga mata ni Kristo nang masipat niya ang pagdurugo ng bilugang buwan sa kalangitan. Alam niyang hindi magandang pangitain ang pagdurugo nito kung kaya't ninais niyang pumasok sa kanyang tirahan upang matulog. Maigi din niyang itinrangka ang bawat pinto at bintana ng kanyang bahay upang masigurong walang nilalang ang makakapasok sa kanyang kubong tinitirhan. Ilang oras pa noon ang lumipas at kasalukuyang umiidlip na itong si Kristo. Pagsapit ng 8:00 ng gabi, bigla siyang nagising sa kanyang pagkakatulog nang makarinig siya ng napakalakas na pagsigaw sa labas ng kanyang bahay. Dala ng kuryosidad, pinili niyang magmasid sa paligid upang makita kung ano ang nangyayari sa pinyahan.
pagsipat niya sa isang maliit na siwang ng kanyang bahay, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng isang napakalaking batong nasa pinyahan na pinalilibutan ng iba't ibang uri ng nilalang. Nagliliwanag ang batong yun habang patuloy na nakatitig dito ang mga nilalang na nasa paligid. Ayon kay Kristo, na ang nasipat niya sa lugar ay grupo ng mga aswang na hindi niya mawari kung saan ang galing. Sigurado siyang aswang ang mga nilalang na yon sa kadahilan ng kitang-kita niya ang nagsisila parang mga pakpak nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang halos hindi mabilang na tiyanak sa buong paligid. Nakatitig lamang ito sa pulang batong nagliliwanag na para bang meron itong hinihintay. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sumuot sa kagubatan ang mga nagsisilakihang kapre na merong daladalang malalaking tabako. Sa sobrang lakas ng usok nito, ay halos mapagkakamalan mong merong nagaganap na sunog sa lugar. Nang masipat ni Kristo ang kanyang mga binabantayang pinyang inaapakan ng mga nilalang, ay labis-labis na lamang ang kanyang galit na naramdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, meron na namang narinig na halinghing si Kristo ng isang kabayo na nanggaling sa likurang bahagi ng kanyang bahay. Rinig na rinig niya noon ang paghahabol hininga ng mga ito na para bang napakalayo ng kanilang tinakbo. Nang tuluyan ng makatipon ang mga nilalang sa pulang batong nasa gitna ng pinyahan, ay doon na nakita ni Kristo ang pakay ng mga ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nagawa niyang masilayan ang pagpapalit ng balat ng mga aswang habang patuloy itong nakatitig sa dumurugong buwan. Halos mandilim na noon ang paningin ni Kristo dahil sa labis na pagkatakot sa kanyang mga nasisilayan. Matapos makapagpalit ng balat ng mga aswang, dahan-dahan naman itong napapaluhod sa lupa na parabang nakakaramdam ito ng matinding pagod. Kasabay ng paghandusay nito sa kanilang kinatatayuan ay ang pagrinig ni Kristo ng napakalakas na atungal na nanggagaling sa mga ito. Halos mabaliw na siya nang marinig niya ang pagsisigawan ng mga yon dahil sa labis itong nakakakilabot pakinggan. Minuto lamang ang itinagal ng pagsisigaw ng mga nilalang, pero halos masiraan na noon ng bait si Kristo. Nang hindi na niya matiis ang kanyang mga nakita, pinili niyang lumabas sa kanyang kubo upang lumayo sa lugar. Pero ang ginawang yon ni Kristo ay isang napakalaking pagkakamali. Sa unang pagtapak niya noon sa lupa, ay agad naman siyang naramdaman ng mga nilalang na nasa paligid. Halos hindi na niya noon alam ang kanyang gagawin nang masipat niya ang nagsisipulahang mga mata ng demonyo. Kasabay ng pagsilay nito sa kanya, ay ang agad naman itong pagsugod na parabang nais siya nitong kitila ng buhay. Sa sobrang pagkataranta noon ni Kristo sa kanyang mga nakita, ay ninais na lamang niyang sumuot sa kakahuyan ng walang kahit na anong dalang gamit. Maging ang kanyang sinelas noon ay nagawa niyang iwan na siyang nagpahirap sa kanyang tumakbo sa lupang merong matatalas na kahoy. Habang patuloy na tumatakbo noon si Kristo, panay naman ang ginagawa niyang pagsigaw sa pagbabakasakaling merong makarinig sa kanyang mga tao. Pero kahit anong gawin na pagsigaw noon ni Kristo, alam niyang imposibleng may makarinig sa kanya dahil ang kanyang tinatahak na daan ay patungong bundok. Habang patuloy siyang tumatakbo, ay panay naman ang pagsipat niya sa kanyang likuran upang makita ang mga nilalang na humahabol sa kanya. Sa pagsilay niya sa mga ito,
Doon niya nakita ang kanyang kubong tuluyan ng nawasak dahil sa pagsuwag dito ng mga kapre. Wala nang nagawa noon si Kristo kung hindi ang hayaan na lamang na mawasak ang kanyang tirahan habang patuloy na tumatakbo. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga siya sa patag na lugar sa itaas ng paanan ng bundok. Sa sobrang pagod niya noong mga oras na yon, ay halos mapagapang na siya sa lupa dahil sa pagkawala ng lakas ng kanyang mga paa. Idagdag mo pa noon ang mga sugat na kanyang natamo dahil sa mga naapakan niyang matatalas na kahoy sa buong paligid. Sa paggapang ni Kristo sa patag na lugar, ay ang paisa-isa namang pagsidatingan ng mga nilalang. Nag-aangil ang mga yon at parabang galit na galit ang mga ito dahil sa kanyang ginawang panggagambala. Matapos siyang lapitan ng isang tikbalang, agaran din namang iniapak nito ang kanyang mga paa sa likod ni Kristo. Dahil sa ginawa ng nilalang na yon, kung kaya't hindi niya nagawang ipagpatuloy ang kanyang paggapang sa lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig si Kristo ng tinig na nanggagaling sa tikbalang. Umalis ka na kinabukasan sa lugar na ito. Ayaw ka na naming makita. Tapos na ang taon mo ditong pamamalagi sa lugar na ito. Kung kaya't malaya ka nang makakaalis. Sa oras na hindi mo sineryoso ang aming mga babala, ay sisiguraduhin ko sa iyong pagsisisihan mo ito hanggang sa kabilang buhay. Wika ng tikbalang. Matapos nitong makapagsalita, agaran din namang nakaramdam si Kristo ng pagkawala ng kanyang malay. Kasabay ng pagpikit ng kanyang mga mata, ay ang pagrinig niya sa mga tiyanak na umiiyak at sa mga aswang na nagsisigawan. Hindi na niya nagawa pang alalahanin ang kanyang kaligtasan dahil sa puntong yon ay dahan-dahan na niyang tinatanggap ang kanyang kamatayan. Halos hindi na noon magawang maigalaw ni Kristo ang kahit isa sa kanyang mga daliri dahil sa sobrang panginginig at pagkatakot sa mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig siya ng paghalinghing ng tikbalang na parabang meron itong susuguring nilalang. Hindi na niya ito nagawa pang sipatin dahil sa nakadapa siya noon sa lupa. Paglayo ng tikbalang sa kanyang kinaroroonan, ay kasabay nito ang pag-ungol ng kapreng humahabol din sa kanya. Matapos ang mga pangyayaring yon, tuluyan na ngang nawala ng ulirat itong si Kristo. Pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang tirik na pala ang araw sa kalangitan. Dahan-dahan siya noong napabangon sa kanyang hinihigaan na halos labis-labis ang kanyang pagtataka. Pagsipat ni Kristo sa paligid, napansin niyang nakahiga siya sa bakuran ng kanyang kubo. Dali-dali naman siya noong pumasok sa kanyang pamamahay nang labis-labis ang pagkatakot. Ang buong akala noon ni Kristo ay nananaginip lang siya, pero nang masipat niya ang kanyang mga paa, doon niya napansing napakarami niyang naghilom na sugat sa kanyang mga dapa-dapa. Kasabay ng pagsipat ni Kristo sa kanyang mga paa, ay ang labis niyang pagtataka sa mga nangyari. Halos lahat ng alaala noon ni Kristo ay agarang bumalik sa kanyang memorya nang sinubukan niyang alalahanin ang mga pangyayari. Doon din niya muling naalala ang sinabi ng tikbalang, kung kaya't agaran din niyang ninais na umalis sa kubong kanyang tinitirhan. Wala na noong pakialam si Kristo dahil sa ang nais niya lamang noon ay ang mabuhay at malayo sa panganib. Sa pag-alis niya sa taniman ng mga pinya, pinili niyang tunguhin ang tahanan ng kanyang amo
upang ipagsabing nais na niyang lisanin ang lupang pinababantayan sa kanya. Pagpasok niya sa pamamahay nito, hindi na nagawang magpaligoy-ligoy pa ni Kristo sa kanyang nais. Hindi naman siya nagawang pigilan ng may-ari dahil kitang-kita nito ang pagiging desidido sa kanyang pasya. Kasabay ng paglisa ni Kristo sa pamamahay na yon, ay ang pagtungo naman niya sa kanyang kaibigang palagi niyang binibilhan ng bigas upang makituloy ng pansamantala. Doon na muna siya nanatili ng ilang buwan dahil sa wala pa siyang naiipong pera upang makapagpatayo ng kanyang sariling barong-barong. Nang mabalitaan ni Kristo na meron ng pumalit sa kanya doon sa taniman ng pinya, ay ipinagsawalang bahala na lamang niya ito. Labis niya kasi noong sineryoso ang sinabi ng tikbalang, kung kaya't tuluyan na siyang nawala ng interes sa kanyang trabaho. Linggo lamang noon ang lumipas, nang mabalitaan ni Kristong namatay sa kanyang dating kubo, ang pumalit sa kanyang tagapagbantay ng pinyahan. Sabi-sabi sa kanilang baryo na pinatay umano yon ng aswang dahil sa wakwak ang buong katawan nito. Ilang buwan pa ang lumipas, meron na namang pumalit sa tagapagbantay na yon na 1 linggo lamang din ang itinagal sa kanyang dating kubo. Ganun pa rin naman ang nangyari sa lalaking nagbabantay, kung kaya't napagpasyahan na ng may-ari ng pinyahan na hindi na lamang pabantayan ang kanyang taniman. 1.5 taon pa noon ang lumipas at muling nabalitaan ni Kristo ang pagkalugi ng tanimang dati niyang binabantayan. Doon na din nagsimula ang pagkalugi ng may-ari at ang dahan-dahang pagkaubos ng kanilang pamilya nang sa hindi malamang dahilan. Ayon sa mga matatandang na pagtanungan noon ni Kristo, na ang lugar na dati niyang binabantayan ay isa umanong sinumpang lugar ng mga itim na engkanto. Magmula nang nawala ang tagagabay sa bundok na yon, ay muling kinuha ng mga nilalang ang kanilang dating tirahan. Dagdag pa ng mga matatanda na kapag merong mga maligno at mga masasamang nilalang ang tumira sa isang lugar, ay siguradong mamalasin ang may-ari ng lugar na yon habang buhay. Nang malaman ni Kristo ang buong kwento ng lugar, ay labis-labis na lamang ang kanyang pasasalamat dahil sa ginawang babala sa kanya ng tikbalang noong mga panahong duguan ang buwan. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung dugo ang buwan, ngayon ko lang nalaman na lahat pala ng elemento, engkanto, aswang, nagsasama-sama para i-worship yung buwan na yun. Hindi ko talaga alam yung eksaktong meaning ng dugo ang buwan. Kasi alam nyo, nabanggit ko lang to sa isa sa mga series natin. Alam ko yung mga OG subscribers natin, alam nyo kung saan ko unang binanggit yung dugo ang buwan. Yang dugo ang buwan, dyan yung mga panahong nagpapalit ng balat yung mga aswang. Nasabi ko rin yan sa isa sa mga series ko na sobrang sikat na sikat. Hindi ko lang pwedeng sabihin yung pangalan kasi nga, alam nyo naman na. Pero yung pala yun, yung pala yung ibig sabihin ng dugo ang buwan. Ang sarap makarinig talaga ng kwento ng ibang tao. Kasi alam nyo yun, nadadagdagan yung idea natin, tapos napag-connect natin yung mga dati ko ng kwento. Tapos magugulat na lang tayo, maririnig natin sa kwento ng iba na para bang, wow. Grabe, iba talagang gumalaw, iba talaga yung misteryong bumabalot sa mundo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.